Pag-usapan natin ang kaibahan ng broiler, kaibahan ng layer sa broiler, kaibahan ng layer breeder at saka broiler breeder at sa native chicken. Pag sinabi nating broiler, ito yung mga fried chicken, ito yung mga kalimitang binibili natin na manok na available sa palengke per kilo. Ang broiler ay mas ginagamit siya para sa meat type. So ito yung mga kinakain natin. Dati ang tawag nila dito ay mga 45 days. Tawag pala doon ay mga broiler chicken. Ngayon hindi na sila pinapalaki ng 45 days, kalimitan 28-29 days. Uh, malaki na sila. Search natin. Okay, so sa broiler are the chicken that are raised for meat production. Ito yung mga kinakain natin. Adobo, fried chicken, kung ano naman yung gusto nyong luto. O, layer chicken are raised especially for egg production naman. Si layer chicken, ito yung nag-produce -pro naman ng mga itlog na kinakain natin. Sila ay pinapalaki para sila ay mangitlog. Ah, uh, pero kinakain din naman natin yung kanyang meat pero sila ay intended para mangitlog at ang kinakain natin ay kanilang mga itlog. Okay, so doon tayo sa layer. Pag sinabi nating layer, ito yung manok, inaalagaan siya ng mas matagal na panahon kasi si broiler nga 30 to 35, pwede na siyang katayin, mapapakinabangan mo na. Pero si layer, umaabot siya ng 90 weeks old hanggang 100 weeks old. So pag sinabi nating 90, 20 months, sabi nating 23 months. So, 23 months, halos 2 years na nabubuhay sila. Yung layer na manok ay inaalagaan siya hanggang 18 para i-prepare sa pangingitlog. Nagsisimula siyang mangitlog kasi mga 18, 19, 20 ng kanyang edad, 18 weeks old nagingitlog na sila. Ang kahibaan pa ng layer sa broiler, si broiler ay matakaw. Kapag binigyan mo siya ng feeds, binigyan mo siya ng pagkain, kakain sila at libidom, ibig sabihin unlimited. Kapag naman yung mga layer, uh, hindi sila malakas kumain. Meron lang silang kahit bigyan mo sila ng maraming pagkain, hindi sila kakain ng marami. Kasi nandun yun sa jeans nila. So, si broiler, nabuild siya na para kumain ng marami, para magbuild siya agad ng maraming meat, para may convert niya agad into meat. Pero si layer naman, uh, hindi mo siya mapipilit na kumain. Meron lang siyang pagkain na uh, ration that day. Meron siyang ration that day na yun lang yung kakainin niya. So, nabuild din yung jeans niya para hindi siya masyadong lumaki. Kailangan niya mag-prepare sa pagka pagkakaroon ng itlog. Ito, ito yung mga broiler chicken natin. Yun ito sila. Meron silang kainan, saka meron silang pipeline or doon sila umiinom, nipple lines ang tawag. So ito ang kind of tunnel ventilated. Ayan, so ito magandang sample. So ito it, dito sila naka dito sila kalimita ng isang building. Ang sukat nito ay nasa 150 meters and uh, 15 meters wide and length niya is 150 meters. Ang capacity niya ay nasa 35,000 na CCU. So, meron siyang fans sa likod niya and meron tong mga cooling pad. So, ito yung na kita natin sa likod niya na fans. So, yung fan na ito ay palabas yung hangin niya. So, ito, makikita ninyo, andito sila sa loob. Palabas ang hangin niya at ang kinukuha niya ay ang sa cooling pad. So, sa harapan niya, meron siyang mga cooling pads na gaya nyan, yung makikita natin, lakihan natin, yan. So, itong mga cooling pads na ito, meron namang dumadaloy dyan na hangin. Meron dyan dumadaloy na tubig habang dumadahan yung hangin pa loob para mapalamig niya yung hangin. Yun yung magiging uh, ventilation ng mga manok. Importante sa broiler na merong cooling pad na nasa tunnel ventilated sila kasi kapag mas malakas kumain yung manok, mas umiinit siya. Kailangan niyang ilabas yung init niya. Magkakaroon ng heat stress kapag walang ventilation ang manok. So, napaka-importante ng uh, temperature, ng wind speed, uh, relative humidity, cooling sa broiler farms. So, ito yung isang type ng building. Parang ang inalagaan niya dito ay layer, layer na kulay white. So, open-sided siya sa gilid niya, pwedeng mag-flow yung hangin pa loob. So yan, so si broiler at si layer, malaki yung kaibahan nila. Si layer naman, kapag katapos niya ng mangitlog, kasi mag-expert din siya. So, 90 to 100 weeks uh, stop or hindi naman mag stop magkakaroon pa rin siya ng itlog pero hindi na sapat yung pinapakain mo yung gastos mo doon sa binibigay niyang egg kaya kinakal na siya kaya in-stop na natin yung buhay niya kinakal na siya pwede pa rin namang kainin yung mga layers na yon yung kal layers na yon minsan yun yung mga sinasama nila sa mga lugawan, yung meron silang chicken doon, uh, arroz caldo ang tawag doon, yun yung minsan ginagamit nila. So si native chicken, isa siyang type ng layer chicken, sa so, totoo lang. Pero siya ay native, ibig sabihin na uh, free range siya and nangingitlog din siya. So nagaantay din tayo ng... 18 to 20 weeks para maging fully mature yung kanyang reproductive system tapos nangingitlog siya. May lalaki man or may asawa man o wala, yung manok ay nangingitlog. Yes. dati ang ang akala natin hindi sila mahingitlog kung walang lalaki or akala natin sabihin ko kasi ako yun ang akala ko pero may lalaki man o wala mahingitlog ang manok so si native chicken ay pwede din natin siyang mapaitlog ng dire diretso hindi lang siya naingitlog ng dire diretso kasi uh, hinahayaan natin siyang ibrood yung kanyang itlog siguro sa mga next videos ko pa mas may paliwanag natin si native chicken ang akala natin mahingitlog dan siya then lilimliman niya yung kanyang itlog then magiging sisiw pero kung lagi ipon natin kukunin yung kanyang itlog then tama yung pakain natin may tama tayong pailaw at yung pagkain natin kasama yung maintenance at yung production niya pwede siyang dare yung may ngitlog kasi ginawa ko po ito so nag-experiment po kami na uh, uh, inilawan ko yung manok pinakain ko po siya ng layer feeds then dare-derecho siyang may then ang ginawa namin noon ay binagyan din namin siya ng lalaki then nagpapisa kami sa aking maliit na incubator and noon ang dami namin uh, native chicken dahil doon so same din siya ang native chicken ay isang example ng layer chicken pero syempre mas maliit lang yung kain kaya niyang ibigay kasi siya ay not uh, genetically improved. Kasi si yung mga layers natin ngayon ay genetically improved na sila na possible silang magbigay ng mas maraming itlog. Ayan. So, anong kaibahan naman ni broiler breeder sa si layer breeder? So, meron tayong kaninang pinag-usapan na broiler saka layer. What if linagyan natin ng breeder sa dulo niya? So, pag sinabi natin Breeder, or uh, layer breeder, broiler breeder. Ibig sabihin, meron na siyang lalaking kasama. Sabi ko nga kanina yung manok natin ay manging siya kahit walang lalaki. Pero kapag ang gusto mong alagaan naman ay breeder, kailangan may lalaki para yung itlog na iproproduce niya ay may similya. Then, kapag may similya, ibig sabihin, pwede natin siyang i-incubate. Pwede natin siyang isalang sa incubator para mapisa. So, merong layer breeder. Bakit merong layer breeder? Gaya nito, si H&M si Brown Nick si Super Nick uh, si Highline W80 si Decal Brown Decal White marami maraming mga layer breeds bakit may layer breeder kasi sila yung mga nagproproduce ng mga layers nagagamitin naman ng uh, mga layer farm para magproduce ng for egg consumption so si layer breeder hindi siya gagamitin para yung kinakain natin every morning kagamitin yung egg niya para mapisa para doon sa layer commercial farms na tinatawag so kalimitan ang layer breeder ay hindi sila yung mga naka cage kasi kailangan nila ng lalaki yung naka kalat din or cage free na tinatawag kung makikita natin o ganitong image uh, may lalaki ito yung malaking palong na ito may, uh, yan yung lalaki. medyo maliit ang palong yan yung babae kailangan kasi may lalaki na nakahalo. Either farm, ganito naman ang itsura niya. Hindi pwedeng i-cage kasi walang access yung lalaki. Hindi niya uh, mag-breed yung babae. Ang kaibahan lang naman sa broiler breeder, yan. So ako po yon ako ay ng broiler breeder. Okay, sabi ko kanina, si broiler ay wait may nakalimutan yata ako sa layer. Balik tayo sa layer breeder. Sa layer breeder pala, lahat ng ma-produce niyang itlog ay i-hatch, ilalagay nila sa hatchery. Pero hindi nila alam kung ano yung babae at lalaki pa doon kasi itlog pa siya. Balik muna tayo sa layer breeder. So lahat ng egg ay i idadalhin sa hatchery. Then after uh, 21 days mahat siya then merong lalaki at babae yung lalaki hindi naman nila pwedeng dalhin yun sa mga layer commercial farm sa mga ganito kasi hindi naman siya maingitlog so meron silang sexing agad ibig sabihin kaya na nilang malaman ang lalaki at babae sa day old chicks na layer day old pullet na layer uh, anong gagawin nila sa mga male uh, hindi na nila ipapadala ito so kasama na siya sa mga byproduct kasama na siya sa mga byproduct nila then yung mga female lang ang babakunahan dadalhin sa layer commercial farm. So anong mga ginagawa nila sa mga mga male chicken? Hindi nila ito pinapalaki as for meat kasi nga matagal yung paggrow ng meat niya. So Check natin kung ma-search ko yung... Ayan. So, kalimitan, yung mga male chicken natin na layer ay ito sila. Ito yung mga day-old chick na free na fry natin. So, masarap to. Masarap. So, binabalatan or inaalisan nila ng balahibo para mas magandang tignan at mas masarap. Pero kumakain din ako nito. Ibig sabihin, hindi lahat babae. Ang mga hatch nila is possible 50-50. 50 na babae, 50 na lalaki. So yung 50 na babae, mas mahal ang benta nila. Umabot minsan ng 80 pesos ang isa. Pero yung mga lalaki na by-product ay minsan piso or dos na lang ang bili nila. So natry ko na din bumili ng male na layer. Pero uh, ninalagaan ko lang and pangkain lang siya. Uh, matagal lang mga 4 to 5 months bago mo siya pwedeng uh, katayin para magkaroon ng 1 kilo. Balik tayo doon sa broiler breeder naman kung saan ako nag-work as a poultry veterinarian sa broiler breeder. Pag sinabi natin broiler breeder, ano ang kaibahan nito sa broiler? Sa broiler breeder, may lalaki. Ayan, so the same lang. Halos the same lang din sila ng setup ni layer na meron silang nest at meron ding mga males and female dito na magkahalo para magkaroon ng similyan itlog nila. Ang kaibahan niya lang sa broiler ay itong mga breeder na ito, hindi sila binibigyan ng maraming pagkain. For example, di ba nga sabi ko sa inyo, ang broiler ay genetically improved siya na kakain siya ng marami para may produce niya na maging meat agad. Si breeder broiler naman ay parehas din siya na broiler din yung genet genetics niya. Broiler din yung genetics niya pero ang kaibahan lang ay hindi natin sila bibigyan ng maraming pagkain kasi tataba sila ng tataba agad. Dito sa broiler breeder naman ay may tinatawag tayong uh, feeding restriction or meron tayong mga sukat sa kanilang pagkain na kailangan hindi natin sila agad palakihin kundi sila ay pre-prepare para mag-produce ng itlog. Itong mga broiler breeder ay kapag pinakain mo din ito ng ad libidum or unlimited, pwede mo din siyang i-harvest agad, nakainin after 30 to 35 days. Pero hindi yun yung purpose nila. So ang gagawin natin sa kanila, kaunti lang ipapakain hanggang 21 to 22 weeks old then ang pangingitlog nila ay nagsisimula ng 25 weeks old so kung sa layer kanina nagsisimula sila ng 18 weeks old dito naman nagsisimula sila ang mangitlog ng 25 weeks old ayan and kung sa layer kanina ay naglalas sila hanggang 90 to 100 weeks old dito naman sa broiler breeder hanggang 65 weeks hanggang 65 weeks lang sila minsan nga 60 weeks lang pero Hanggang 65 weeks lang talaga sila na gagamitin. Gagamitin na breeder para mag-produce ng broiler. Ang goods lang dito, wala silang by-product. Lalaki man o babae yung ma nila o ma nila, ay ilulod pa rin yun sa broiler commercial farm. Kasi uh, lalaki man o babae yan, tataba pa rin at mapapakinabangan natin yung kanyang uh, sisiw. Hindi siya magiging by-product. Sa broiler breeder ay kalimitan kapag tapos na sila na mangitlog 65 weeks old na sila, ikakal na sila, ang bigat nila ay umaabot ng 4 to 5 kilos. Yes, mas mabigat sila. So, yung broilers natin ay pwede ding umabot ng 4 to 5 kilos pero makunat na siya. Hindi na siya masarap kainin. Pero depende siguro sa luto. Ayan, ako pala si Tony Boy, ang inyong poultry veterinarian. Ayos, Ayop sa galing, Dr. Tony the Great.